akong cellphone ay gusto kita nga kanang inig picture ako ba nga mahimo kong mura kong piolo ba. Mato pa dai sa kamahalan nimo cellphone, gipalit lang gigani bahalag mahal kayo. Basta mura lang kagnaw si Piolo ini picture. Oh lagi. So, problema mo ni akong problema ni kay di agi ko kay picture ko tangtang ko. Ora magyapon akong panagway. Sa ato pa di ay inigtangtang sa imong kao. Mao rin gyapon kakunoy, kalbo. Kalbo. Nya sa imoy payo. Ako'y payo lagi Ang guba ni nga dili ka magwapo. Saman nay kay mangayo nga. Isang anak ka bay kabuang. May problema na ako amigo nga mangayo kaayo si Tutong Tugsok. Ipayo ni. Gusto nimo nga inig-ana nimo sa imong cellphone nga nanakibuhok. Mo lagi mo akong kan. Ya. Imo na ipayo na ito bay kay. Mabulian ng kuan ba? Sige ako ni payo, may problema ni. Ato ni payo sa akong amigo. Sige, nya. Salamat kayo kay. Sa mga kuan ba para maka kita 60 magwapo ko. Sige. Neste. Ikaw kakao Unya na kumagto silang Tutong ipaayo ng cellphone. Kay munguhas mo kakao, lumiyan ni mong sikmati Gaya mo tayo asaw Di makuha Andun ako Yung buwas kakao na Patay Nawa ang cellphone Pungot sa upo Asam na ko ito pagkita Mawagtang yun Baal Saan na ko ni Me Ikaw ni mo ang cellphone me Patay Saan na ka dito cellphone Patay ko sa giyan Patay ko Ernesto sa muka Bay, pili Tabaki ko pangita bay Saan ka? Nawala ang cellphone nga iPhone Ipaayo na baguto ni mo Sus, buwangan mo bakalar ba na Yan mo magitamangan Naggrabe na ba tumahala patay ka sa giya Tama bay ka bay Tamangin ko bay di anir gito bay Dili kita tagas kay Di anir lagi Usa kasikat pa lang gito bay Di pa lang gito kay bay Sus, Di anir lagi gito bay Yan saka ni mo Mahal ba kayo ng iPhone Pro Max Bakit bay Magkano rin ba pati na magkukuya na itong pinangita ganina ramatag pinangita diri Di anir lagi ito bay Di lagi ito wala gilain Diri lagi ito bay Pati inita ba ipahumay sa tabay Bay Ning Saan ka na? Anong gilap mo ka? Ang cellphone ni mong iPhone Nga naman ako saman Nawagtang di ani Di sa kung saan mo tawag ka Di ani Ingom mo Kasayang atoy Kunting tumahala na ba? Mao lagi Mahal pa to aning upawa Ang sa dinigin ma Tapa pangita Ayun na ito Dinigin ma Di ani Ano niya pangitaan Pagkarong ganyan Dili bagin mawagtang Dili lagi pangitaan ninyo Ikaw ba ganing haratang nangita diri Asa magiging dapat na hog Pagtugan ba kay Dili lagi Pangita ba Dili lagi nga Sama na hawa na magiging sikap-sikap na ito na diya Ganihar Sino nandun yun kayo Klaro Ikaw ba pila na ka oras na itong pinangita diya Ganihar Nya ganung wa man kita to bakit Pagtug ano ya asa bibita kay timahala na matukong cellphone Di ato maguto na tagat Sa libon Nya ganung dia magkanangita sinlo Itato as libon magkade ato toy Sus paman dito libon ana niya bitin di ana na kong ngita sa awan tanda ka na bahala ang tagbapakan ng bitin ba ang atong cellphone nganong taon gadanghag na taon kay anong gadanghag man taon ka oy ato kong hagtoon may kamoy ukay ikaw ba gadanghag mo sabi ka ato doon ba tanga lang ikaw klaro oy dapat ginawa di may bitaw di ani sus Ang ba yung kuwan ko sa init kayo itong kapkapay? Lagi na. Kanari, o. Ang cellphone na, o. Dire pa tali dito.
Di na mahara no talaga to. Ya tuwa ko kita ni. Mo gundi ko lagi mo gitonto. Parehas imong otok. Kaway klase.